imposible pong makita nito. Para sa gift ni Jason, we all have to go outside. Ito na! So ito. Let's see what in. To the O to the NNA, LYN, go on, spell my name. Make way for the social media got it. You can imitate, but you can't duplicate. Don't hate, you can just appreciate. I'm a badass, that's not a clickbait. It's my fate to be this great, just appreciate. Make way for the social media got it. Hey, it's me, Donna! Nahilo ako. Nahilo ako. Taga lang. Hi! Merry Christmas, everyone! For this video, since sanay na sanay kayo, usually ako yung nag-unbox ng gifts. But this time, makikita nyo naman ang reaction ng D-Crew kapag sila yung binibigyan ko ng gifts. Kasi punong-puno talaga ng saya yung puso ko tuwing nakikita ko silang masaya. So, I'm sharing that to you guys. Ito yung mga tao who's been working with me for a long time. They help me make things happen. At ito na nga, Noche Buena na. Perfect, because I'm starving. Pero bago yan, pakikilala ko muna sa inyo ang D-Crew. Let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times. Hello! Merry Christmas! Having a good time. Isang chat lang kasi. Doesn't matter if the snow is falling. Simula ko na unboxing ay si Marie! Let's go! Dali na! Kasi sa'yo yung pinakamura! Charot! Joke lang! Pinakamahal? Mura nga! Dito ka muro? Joke lang! May reason kung bakit yun. Wala kayong charger. Oo, ma! Ito, pambili mo ng charger.
Hoy! Teka lang! Hindi ka na nagsushoot sa akin ha! Huwag kang ano! Hindi na nagsushoot si Thursday sa akin right now, so wala akong pakinabang dyan, no? Nakakalimutan na kasi niya mag-picture, nakakalimutan na niya yun. Gusto kong maalala mo yun. This is in hopes to rekindle your passion. Meron pa! Meron pa! Ang dami na nating memory card. Meron tayong tripod, guys. Welcome! Merry Christmas! Go! Bakit? Pikit ka! Kiel, open your eyes! Ay, magkakabukas yan! Seryoso ba to? Oh! Seryoso ba to? Oh my Hindi pinansin yung ampaw! Walang letter, girl! Oh my God, seryoso ba to? Oo, ano ko ba? Malit na bagay! Bagay sa outfit mo! Thank you so much! Gusto siyang sabihin. Thank you. Kasi dati ate parang imposible pong makita kita. Kasi, wait lang. Si Rizzy kasi, mga lasing na kayo, mga buwisit. Si Rizzy kasi, ano yan? Fangirl siya na magaling mag-edit. Nakita ko lang siya sa IG story. Wala siyang natatanggap from me nung time na yon. Love for the love lang yung mga edits niya sa akin. And then I hired her to be a social media manager. Now she's a part of my team. Okay ka lang? Mirden! Thank you so much! Kita ha? Ay, si Rizzy! Umiiyak pa rin si Rizzy! Umiiyak
sabay. Ang gamon mo eh! Oh yeah, hindi to sponsored. By the way, plus points, but not the dag now. Welcome! Welcome! Thank you, ate, sa time mo. Sobrang sipag mo. Thank you! Hiningi nung kapatid, sa kanya ka manghihingi after mabuksan ang gift niya. Di basta-basta. Kasi syempre, alam niyo na, apaka-fashionista nito niya, no? Totoo ba? Yes! Ay, baga! Bagay sa outfit mo! Suotin mo naman! Suotin mo! Ganyan lang. Ang ganda! Ganda! Wow! Wow! Gusto ko sa next endorsement natin, suot mo yan, ah. Thank you po. Yan, para... Hey! Nakakamahal ako Si Patty Yap, isa siya sa pinaka-nahirapan ako. Ay, grabe ka! Ano ba? Kasi ito yung pinaka-maarte. Charot. Baliw. Game. Pikit ka na. Ay, game. Ah. Asan sis? Oh. Parang alahas to! Open your eyes, go! Alahas to sis! Yan natin. Thank you, ma! Welcome! Ang Suotin mo, suotin mo. may pangsangla na as! Dahil kailangan isuksok talaga to dahil. Oh, karat gold! That's diamonds. Thank you very much! Thank you. Welcome! Ano? Donnalyn lang sa alam! Oh, sorry! Sa mga ibang glam team, hindi dumating. Nakakuha tayo ng jamon! Wait lang. May reason yan. Itintin para sa tuition fee ng anak niya. Ito naman, pang therapy naman ni Buding. Nag-aaral na yung baby ko. Thank you, Donnalyn. Welcome! Okay, pagliban nyo lang yan. Kahit hindi naman Pasko, si Donna talaga hindi niya ako pinapabayaan. Sobrang blessed ako kay Donna kasi, I'm glad to have you, sis. yeah, kahit walang bata pa kami, magkasama na kami. 20 years. And then, sobrang thankful ako kasi kahit nung nag-uumpisa pa lang siya, hindi niya talaga ako nakakalimutan. Welcome, ate. I love you. I'm proud ako sa inyong dalawa ni Tintin. You two are good moms. Sobrang proud ko sa inyo. Ano ba yun? Thank you. Oh my God! I've been asking where you got this from. Kasi meron ka.
shades of pink yung napili ko. Dahil wala pa sa'yo nagbibigay na sing-sing, ako na lang bahala doon. Oh my God! Diba? Ayan na! Diba? At hindi lang isang, tingnan nyo naman. Madami yan. Madaming sing-sing yan in one. Isa kang diamond sa buhay ko. Hindi ka lang diamond sa buhay ko. You're incomparable. Yeah. Wow, okay. Oh, kasi Binigyan lang ng diamond, sinutuna ako! Welcome. Love you. salamat po sa lahat na. No! Nagsa-speech na siya, di pa siya nag-unbox. Ate, ito muna, ate Ami. Yay! Thank you. Ayan ate, single door yan kasi single ka eh. Salamat talaga mo. Welcome, Tay! Gusto mo talaga siya bilhin. Ito talaga ang wish ko lagi. Bakit gano'n ba? Bakit wish ko? Ikaw ang Kaya nga, minsan nga po sa panaginip ko nandiyan. Wish mo talaga to, Tay? Opo, lahat po talagang binigay niyo po. Kayo po talagang sa best talaga. Sana mababa pa po yung buhay mo hanggang 100 years. Go! Sige, sirain nyo para mahuli. Parang happy ka rin na ito uwi. Bakit? Ganun. Sa shoots ko ba hindi kayo happy? Ay, sobrang happy ko naman. Ganun ba yun, ha? Hindi, thank you so much, Pao and Kate. Hindi ko magagawa yung ginagawa ko kung wala sila. So, thank you so much. Thank you so much, Kate and Pao. Sirain mo! Parang Jollibee to ah. Franchise banana Jollibee. Siguro nakakalimutan mo na din yung mga pangarap mo dahil inuuna mo yung family mo. Kaya ako na lang magpapaalala sa'yo. Afford to ni Daryl, pero lagi niyang hindi nasisimulan. Pero dahil gift ko na sa kanya to, wala siyang choice. Magagawin na niya yung pangarap niya. Simulan mo yan! Ha? Bili kayo milk tea ni Daryl! Para sa gift ni Jason, we all have to go outside. We have to go outside. All of us. I'm so proud of you! Di ba ating Sobra! Dito ba? Yes! Sa kabila. Mali! Sa kabila! Let's go! Excited ako! Eto na! So ito, Yes, sir! Hi, guys! Ginawa! so pangarap niya tong computer. PC! Jay, I want you to know, excited ako for you. Especially next year. Looking forward ako maging professional shoutcaster ka. Yay! Professional gamer! Yan! Frustrated gamer! So, set up na natin to sa bahay! Yun! Chikot, hindi mo maliliwan. Mukhang mamahalin na yung mamahalin. Di ko sasabihin, piling mo kuno.
Lord, mabilis nung umorder ako. Thank you sa pagbuo ng PC ng kapatid ko. Thank you. It's Sky's birthday today. This is Ate Lynn's son. Happy birthday, Sky! May bike ka na! Happy birthday! Merry Christmas! Sige. Okay, ready? 3, 2, 1, and... Welcome! Alam ko gusto mo ng motor. Kasi na sugar body na nabibili. Now you wanna be my Ngayon wala mo na di ako yung babae na nandyan. Welcome dito. Ganda. Pinakabahan ako! 3, 2, 1, and go! Ito forever na to. Meron kayong percentage sa lahat na kinikita ng Bloombra. Gusto ko magpasalamat sa inyo kasi kayo yung nagpapatakbo ng company na yan. Alam mo, binuhay kami ng Bloombra. Gusto ko habang buhay, pag-benefit kayo sa Bloombra. Cause deserve nyo. Siyempre, bukod pa yan sa angpao. Siling, Ate Lala. Yan. Merry Christmas! Ate. Kaya Ate Lily nakakalam na Oo. ng Bloombra. Iyak. Malalaman mo rin, te. Ang naka-Bloombra ako. Diyos ko. Yes, forever na yun, te. Forever and ever and ever. Oh my God. Thank you, Lord, for giving Donna. Ba, ate? Hindi, thank you, Lord. Binigay kayo ni Ate Lala sa akin ni God. Sasabi ko, thank you. Dumating ka sa buhay ko doon. Hindi mo na kailangan jowa ko na lang. Oo, kaya nagdawa na jowa. Kailangan ko ng jowa. Merry Christmas, ate. Ate Lala, Merry Christmas. Dear God, thank you for making me rich. And I don't mean rich in money, but truly rich in life. I'm surrounded by people who were there for me when I had little to nothing. And I see you in their eyes. I feel you in their presence. I hear you in their laughs. You're everywhere. That's why sometimes when I watch the sunrise, the sunset, the trees, the sea, and everyone I love, I stop and ask, what if this is heaven? Sobrang thankful ko for having you guys in my life. Sobrang naiyak ako. Pakiramdam ko kulang pa yung mga binibigay ko sa inyo. Para kulang pa yung mga yan para sa lahat ng efforts nila sa akin. So maraming salamat. What? Wala
Sana di kayo nag-skip ng ads. I wouldn't be here without all of you. So maraming salamat for being... Magpapaalam na kami! Thank you guys for watching this video. Don't forget to subscribe to my channel. Cheerio!